school uniform, wala kapag napabakal sa mo. Bis ka lang isi-isi, wala na yung pantalon. Sumayad ko na. Tutuman ko lang na buhay ka dito, di ba? Kabis kami pag-una Yan, ano nga yun? okay ka lang yapon sa uniform sa sapatos. Ariyo, hibi naman kami yung... Yo. Ano po, okay ng tao. Nantaw naman ta ka mag-ibi. Buot ah. Ay. Natanan na gusto mo. Yatag ko. Minsan, ano ka lang na panayuan mo. Sinuhan ko pinatamahatag siya. Mga gadgets mo, sa cellphone. Kapag ano ulit ang nakakabot na Yan o, tanwa pala ko si Nestor. yung panayuan ang mahatag siya. At ano din na. Nasanayan mo lang na mo lang na Si Martin, no? kaya na usapan, kung ka na school ka na, hindi mo uniform sa 2 years, 3 years, mo na nagamit kung okay ka, okay mo nag-aircon para sin ang iyong mga sapatos, bisi-bisi wala na kung isa mag-ulan na kabasa na yung mga medyas, habang kaya mo pasok ko, hindi na susok kung ka kung mga ganito pangayot sa mo. Balaan ko pinapart na amo ka na kabuot. Ako na lang ang gambar ng isang dinunod sa sapatos mo. Hindi ka pinang uba sa sapatos mo. Ikaw pa na gambar ng sinulang. Pili pa man malong break. Ay, ang god. Ang subo kita. Thank you, Imar. Kay ara kang ginagalan sa mo. Hibi na to. Wala kami na wala kang ginagalan. Ang bangon. Ay, ang god. Ang music pa na pala tayo nga ginagamit na ibi, no? Dilibi siya, no? Story gibi na ako. Malakaw ka lang kung hindi ko magsugot, hindi ko gusto nga. May matabusin mo. Kaning-kaning mo. Sila nga doon ni Aya, kay Ibi sila. Nakabilib sa likod mo. Kaya hindi ko gusto na may matabusin mo na malalim. Ang mga nag-aalala, hindi ko, pamabalay ko lang kung bihin ka. At least kung nga to, feel safe, kung nga mabantayan, nakamas gusto ko nga sa previsyon, nakabantay. Bo, tatay, agatulo naman ang luha ko ah. Ikaw mo man. Gamay-gamay lang ang tulog. Ay, ambo. Ito lang ah. Luging pinahan, taning lawas. Tapos ang tuntok yung bata mo mga ibil ni mo. Ay, thank you, Good Bell, Bri. Nami, isang imong bed vlog ah. Ay, Diyos ko. Nami, mga ba si Carlo ah. Sako, taong sa... Abi, sang ano? Sang M&M. Potwas silang di mo. Ah, ragoy ah. Kaya mo ginamakabulig sa imo, maging mayo.